Ang programang ito ay hatid sa inyo ng UBE Express, your ultimate bus experience. Nagbabalik ang Panahon TV. Nakalabas na ng landmass ang Bagyong Rosita, ngunit ang maghapong pananalasa nito ay nag-iwan ng matinding pinsala sa ilang mga rehiyon sa Pilipinas. Narito ang datos mula sa NDRRMC. Mayroong higit 4,000 katao ang naapektuhan. Katumbas ito ng higit kumulang 11,000 katao mula sa Regions 1, 2, 3 at Cordillera Administrative Region. Sa iba't ibang rehiyon naman, nagdulot ang bagyo ng pagsuspende ng klase sa halos 562 cities or municipalities. Sa biyaheng panghimpapawid, mayroong 6 international flights at ang nakansela at 26 domestic flights naman ang naantala. Apektado rin ito ang mga biyaheng pandagat kung saan 2,267 ang na-stranded na mga pasahero, 139 ang rolling cargos, 15 vessels at isang motorbangka. Apat na rehiyon naman ang naapektuhan ang supply ng kuryente. Balita naman sa labas ng ating bansa, kasalungat sa nakagawian ang magandang syudad ng Venice sa Italy, ngayon ito'y napapalibutan na ng tubig baha. Matapos kasi ang walang patid na mga pag-ulan at malalakas na hangin, umiral din dito ang high tide sa syudad dahilan ito ng malawakang pagbaha. Umabot sa 1.5 meters ang taas ng tubig baha. Maraming establishmento ang pinasok ng tubig, kaya naman kanya-kanyang paraan ng mga residente para maibsan ito. Itunuturing din na dahilan ang masungit na panahon sa pagkakasawi ng 6 na katao. Inabisuhan na ng lokal na pamahalaan na magsuspende muna ang klase sa mga paaralan at opisina hanggat hindi pa humuhupa ang nasabing baha. Balik pa ang Panahon TV.